kayo, isang magandang araw. Ang video ito ay plucking tutorial ng kanta ni Ka Freddy. Ang pamagat ay Bulag Daw ang Pag-ibig. May mga nag-request, maraming salamat. So ito na nga yung request nyo. So I'll try my best na i-share sa inyo kung paano tugtugin yung kanta. Simple lang naman yung pattern ng plucking. Maliban lang doon sa mahilig kasi si Ka Freddy sa mga pasabit. Lalo sa mga D chord, yung ganito. Mga ganon. Kung may tiyaga ka, mapag-aaralan mo ito kasi mayroon namang tablature na nakalagay sa screen. So, ang original chord ng kanta mula sa A dito. Pero dahil plucking, mas magandang gumamit tayo ng kapos second fret para magiging G chord. Okay, yung intro parang ganito lang. Okay, start tayo sa G chord. So, 6th string and 2nd string. Sabay. Then, akyat ka ng 3rd, 4th. Then, balik ka ng 2nd string. Then, dito, yung pangalawang bass, yung alternate bass natin sa 5th string. 2nd fret. Sabay yan sa open na 2nd string pero i-hammer mo yung 3rd fret ng 2nd string. Ganon. Then 4th string. 2nd string na open. Bitawan mo na yung pag-hammer mo kanina. Then last ay 3rd string. Okay, recap natin ang G. Then A minor. Gawin natin mula G hanggang A minor. Sa A minor, ganito lang. Formang A minor. Then bass, 5th string open. And 2nd string ulit. Pero nakadiin yung yung sa 1st fret ha. Bass and 2nd string, then 3rd, 4th, then balik ng 2nd string, then alternate bass sa 4th string, isasabay mo sa open na 1st string, then 3rd, 2nd, then release mo lahat, yung sa 3rd string open, dalawang magkasunod. Pagkatapos na ng IC, gawin natin mula G hanggang C. Sa C, yan ay bass and 2nd string ulit sabay. Then sabay yung 1st and 2nd string, pero ididiin mo yung 3rd fret ng 1st string. Yan o. Then strum. Then sabay yung 2nd and 3rd. Magka-hammer ka sa 3rd fret ng 2nd string. Diba? Sabay yung 2nd and 3rd. Hammer sa 3rd fret ng 2nd string.
Pagkatapos niyan ay first and second. Yung kanina dito sa third fret, bitawan mo na. So open yung first string. Then third string na open. Then balik ka ng second string. Third fret sa second string. Lagay mo yung hililiit sa third fret ng second string. Then open na first string. Okay? Yan yung C chord. Alright, yan yung C chord. Pick up natin G hanggang C. Then D. Ito na yung parte ng mga pasabit sa D chord ni Ka Freddy. Ito. Parang mahaba yung itsura ng tab, pero maikli lang yan kasi mabilis ang galawan yan. Sa D, ganun lang. Ang gagawin mo dyan ay bass at saka first string sabay, then third string, then sabay ang first and second string, then hammer ka ng third fret ng first string. Di ba sabay yan? Ngunit hindi ka titigil dyan sa hammer. Magpo-pull off ka para sa pabalik ng second fret. So, kalabit, hammer, pick, pull off. Parang ganon. Then, isang kalabit pa ulit. Then, pull off mo naman yung mula sa second fret. Kalabit, pull off para maging open yung first string. Okay, gawin natin. Okay, recap natin mula G hanggang D. O, diba? Then C. Pagdating naman sa C chord, ganito lang. Maikli lang yung sa C chord. So, sabay yung bass sa first string, then third string, then kalabitin mo yung second and third strings. Pero magka-hammer ka ngayon sa third fret ng second string. Di ba kalabit? Hammer. Then, kalabitin mo last yung first and second string. So, yan yung C chord. Ulitin natin. Okay, recap natin mula G hanggang C. Then, D chord. Sa D, ganito lang. May hammer ulit dyan. Ang gawin mo dyan, sabay ang bass sa first string, then third, second, angat mo ngayon yung first string para open, then second string, then sabay ang bass sa open na first string, hammer sa second fret ng first string. Ganyan. Mula sa C, D. Pero yung D na yan, hindi pa yan tapos. May isa pang parte yan. Mula D, pag kumpletan mo yung D na yan, para yung unang riff natin, dun sa unang D na napag-aralan natin. Pareho lang yan sila. Okay, ulitin natin. Yan yung unang part ng intro. Gawin natin mula G hanggang D.
Then balik ka ng G para sa last part ng intro. Dito sa second part ng intro, medyo mag-iiba yung mga pattern. Pero konti lang. Yung mga riff niya, basically pare-pareho lang din. Pero yung entrada ng pangalawang G chord ay iba dun sa una. Ang unang G chord kasi ganito eh. Yung pangalawang G chord ganito naman. Yan ay ganito lang. Medyo magalaw yung kailangang maglipat yung hililiit sa first and second string, third fret dito. Isa-isahin natin. G chord. Bass and second string na open. Then third string open. Then sabay ang second and third string. Hammer ulit sa third fret ng second string. Ganon. Then, ilipat po yung hililiit doon sa third fret ng first string. Magsasabay ngayon ang first string and second string na open. Then, third string open. Then, ilipat mo hililiit ulit sa third fret ng second string. Ngayon naman, sabay ang second string and third string. Ngayon, lipat mo na naman. Hililiit sa third fret ng first string. Sabay ang first string, second string. Then last ay balik sa third fret ng second string para sabay ang second and third string. Dahan-dahan. Tiyagain mo lang. Medyo marami pero kailangan mong praktisin yan. Dahan-dahan. Okay, mula sa D, nung first part ng intro. Ganon lang. Ulit. Then, pasok ng A minor. Doon sa A minor, halos pareho lang doon sa unang A minor kanina. Actually, pareho nga pala. Okay, A minor. Napag-aralan na natin yung A minor na yan. Okay, mula sa G hanggang A minor. Then, C chord. Itong C chord na ito, halos pareho doon sa unang C. May pagkakaiba sa tempo ng strumming lang. Hindi sa parehong bilang. Okay, sa C chord. Yan ay sabay ang bass sa first string, then third string, then sabay ang second and third, hammer sa third fret ng second string, kalabit, hammer, then kalabit nung first and second, then strum, then third fret ng first string, hinliliit, release, last ay second string, mula A minor hanggang C. Then D. Yan yung pabalik-balik na riff. Yung D chord na yan, pareho lang doon sa unang riff na napag-aralan natin, sa D chord. Then C, same lang din nung una. Then pagkatapos ng C chord ay punta ka ng D chord. Yung D chord na ito ay pareho lang dun sa unang D na napag-aralan natin. Same sequence. Kahit sa C, pagbalik ng D chord ulit. Then, papasok ng verse. So, gawin natin yung D, C, D bago pasok ng verse.
Sinikap kong magbago ng... Okay, recap natin yung intro. Buong intro. Sinikap kong magbago na dahil sa'yo. So yan yung intro. Pagdating ng verse at saka chorus, mas madali na lang. Okay, gawin natin yung unang verse. Sinikap kong magbago na dahil sa'yo. Minamahal kita. Kung halata nyo yung pattern nung sa verse ay pare-pareho lang. Bass 3-2-3, then 1-3-2-3. Bass 3-2-3, 1-3-2-3. Okay? Pero yung sa riff part mula sa D, pare-pareho lang. Ulit-ulitin mo lang yung riff na natutuhan natin. Yung ganito. Then C. Pagdating naman sa chorus, ang pwede mong gawin ay gayahin mo lang yung pattern nung sa verse para sa simpleng pagtugtog. Giliw, bulag daw ang pag-ibig, siguro nga ay totoo, dahil ako'y inibig mo. Doon sa part na inibig mo, yung sa D na yan yung riff na napag-aralan na natin. Inibig mo. Okay, mula sa second verse papuntang chorus. Lumambot ang puso kung dati ay bato, dahil sa pag-ibig mo. Giliw, bulag daw ang pag-ibig. So ayan ang aking tutorial nung kanta ni Fred Aguilar, Bulag Daw ang Pag-ibig, Blocking. Pagtsagaan mo lang, matututuhan mo yan. Medyo mahaba lang yung lesson. Pero pag paborito mo talaga yung kanta, magagawa mo yan. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe po.